Hi, kumusta kayo? Ano pa? Kain tayo ng ako. Kain tayo. Ano pa may sabi? Ayan, nag-shopping kami ngayon. Kakain ka ng tanghalian. So ano, mga amigos, amiga, kain tayo. Ganito magkain ng swine bratin sa Austria. Oh, tingnan mo, masarap. Masarap talaga. Kain tayo. At saka may salad din. Masarap. Masarap talaga pag ano mo, may Coca-Cola. Yun. Karne at saka may Coca-Cola. Kain tayo. Gutom na gutom talaga. Ano? Ngayon na araw nag-ano kami, nag-shopping. Maaga pa kami nagpunta dito sa mall. Tapos ngayon naginagutom na kami. Kakain muna ako ng swine bratin. Kung kakain din kayo, masarap ito. Hello nanay, mama, papa, kumusta kayo? Nag-shopping kami. Pagkatapos ngayon, kumain muna kami. Yung may